What's up mga aliens? It's your boy Arjey Tampis and welcome back to another video. Yo! And for today's vlog nga ay tuturo ko sa inyo kung paano gawing dark mode yung mga Facebook app nyo. So kung mapapansin nyo yung mga ibang social media sites or ibang social media platforms na ginagamit natin is meron na siyang dark mode tulad ng Instagram, Twitter, and meron na din sa YouTube. So ayun na nga, today is ituturo ko sa inyo kung paano i-activate or gawing dark mode yung mga Facebook app nyo. Bago tayo mag-proceed dun sa video is don't forget to subscribe on my YouTube channel and i-click my notification bell below para lagi kang updated sa mga uploads ko, and i-follow mo na din ako sa aking social media accounts para lagi ka ding updated sa buhay ko. So ayun guys, without further ado, let's get started on the video. So, ayun guys, nandito na tayo ngayon sa cellphone ko and ipapakita ko muna sa inyo yung itsura ng Facebook kapag hindi pa na-activate or wala pa yung dark mode. So, ito po yung Facebook. Ito yung karaniwang Facebook. Ayan. And kung makikita nyo, yan yung feed ko. And punta tayo dito. Ayan. And kung makikita nyo, updated talaga siya. So, tignan natin yung see more. Ayan. Wala naman dyan nakalagay na dark mode pa. And wala pa talaga dito, guys. So, ayan. Sa help and support, wala din. And sa settings and privacy, wala pa din. So, ayun na nga, guys. Ituturo ko na sa inyo kung paano ma-activate yung dark mode. So, i-home nyo lang. Then, punta kayo sa Play Store. Then, i-search nyo lang po ang Facebook Lite. Yan. Search nyo lang ang Facebook Lite and ayun na siya guys. So, since na-download ko na siya, ayan, kung makikita nyo, downloaded na siya. So, gagawin ko na lang is update ko lang. So, ayan, tapos na siya mag-update and i-open ko lang. And ipapakita ko sa inyo na, ayan, meron na siyang dark mode. So, ayan, kakita ko pa lang, ayan. Shoutout sa iyo, Ace. Ikaw pa talaga nasa unahan na. So, ayan. Kung mapapansin nyo, dark mode na siya. So, paano yun nangyari? So, punta lang kayo dito sa gilid, guys. Ayan. Click nyo yun. And then, scroll down nyo. Then, may makikita kayong dark mode. So, ayan. Pwede nyo siyang i-on or i-off. So, gamit lang yung button na yon. So, ayan. So, ayan. Ito na yung original na. Ito yung, hindi naka-dark mode. Yung original na kulay ni Facebook or yung theme ni Facebook. So, ayan. And then, pag ida-dark mode nyo, click nyo lang ulit, then, yun na. So, ganun lang kasimple, guys. So, yun guys, thank you so much for watching this vlog. And sana gawin mo din siya sa Facebook app mo. And, ayun, sana may natutunan kayo ngayon sa ginawa kong vlog. And sana i-share nyo din siya sa mga kaibigan nyo. Ayan. And ayun guys, don't forget to subscribe on my YouTube channel and i-click my notification bell below para lagi kang updated sa mga uploads ko. And i-follow mo na din ako sa aking mga social media accounts
para lagi kang updated sa buhay ko. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Kita-kits sa next vlog. Bye-bye na mga aliens. I love you. Love you po.